InDaynaMo and welcome back to my Taglish channel! Hi guys! So, kamusta kayo lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Samangkali kayo ng universe. So, today, samahan niyo ako at pupunta tayo ng Boracay. So, i-share ko sa inyo yung room namin. So, room tour. And, nandito rin yung sunset ng Boracay. So, tara na! Happy watching, guys! Guys, that's our Boracay getaway / room tour. And yes, so we did Boracay 2 years ago, 2018, month of March. During that time kasi high season din siya, guys. So, yes, yung shade ko kasi natatanggal eh. Sorry. Ayun na nga. So, there's a 2 airport in going to Boracay. Katigalan Airport and Calibo Airport. So, we choose the Katigalan Airport kasi malapit lang siya sa may Boracay Island. If you will choose the Calibo, ito pa yung iikot sa kabila. So, we choose the Katigalan para mas easy. So, pagbaba nyo ng airport, sakay ka ng transpo, tapos magbabayad kayo ng fee, and then you can catch a ferry na para makapunta doon sa Boracay Island. So, sa Boracay Island, may 3 stations siya, guys. Station 1, 2, and 3. So, Station 1, nandun yung mga beaches, andun rin yung makikita mo yung entire island, at saka nandun yung yayamanin accommodations, guys. So, the second one is, nandun yung mga budget-friendly, yung cheaper accommodation, kasi dun pasok yung mga backpackers, guys, and the budget-friendly people. And the third one naman is, okay na accommodation lang. Mahal din sa third, guys. Pero din siya mostly sa far away na. Kaya kailangan na mostly doon, kailangan ng transportation ng tricycle kapag doon ka sa station 3. Or may shuttle yung accommodation mo. Shuttle van, ganun. And then, doon sa station 1 kasi, nandun yung mga yayamanin. Station 2 kasi less crowded. Sa station 1, madaming tao yun, guys. Station 2, less people than number station 1. Sa 3, mas less ang people, guys, kasi far away na yun sa station 1 and 2. So, kapag pupunta ka ng station 1 or 2, kailangan mag-transport, guys, ng tricycle. And then, yeah, yung minakita ko sa inyo sa video earlier, yun yung station 3, doon kami sa may far away. So, every time na pupunta kami ng station 1, kailangan namin mag-tricycle. Or, better kasi, mas maganda doon ka dadaan sa may beach, doon sa side, sa kabila, sa likod. Maganda siya, guys, pero ano lang kasi doon, challenging lang. Kasi yung pinakita ko sa inyo video earlier, doon kami sa hill, sa tuktok pa kami ng hill. So, yung tricycle namin, hanggang doon sa may platform, hindi siya pwedeng umangat, kasi bababa siya, syempre. Saka bawal na din. So, nung dumating kami, yung luggage namin, hila-hila namin siya pataas talaga kasi hindi na kaya ni Kuya Driver. So, ayun na nga, guys. So, maganda pong bisita sa Boracay during November, dry season, hanggang April. Kasi yun yung talaga yung peak ng Boracay. Plus, madaming tao talaga that time. So, madaming pwedeng gawin sa Boracay, madami rin pwedeng mabili sa Boracay. Ang ginawa namin doon is water sports for 6 days. So, the 3 days water sport or 1 day lang yata kami nag-water sport. Helmet diving, yung banana boat, yung starfish, at saka yung parasailing, guys. Wala nga lang ako
video. So, ayun na nga guys. So, cheaper mga food pasok sa banga para sa mga budget-friendly dyan. So, ganun din kapag, depende sa choices mo kung anong affordable na pera mo or yan, savings mo, ganun na. So, that's all for our Boracay getaway. So, I hope you guys all enjoy watching. Please like if you did enjoy my video today, and please do subscribe if you haven't yet, and please do comment if you like this video, and I see you all when I see you on my next one. Bye bye guys, stay safe. Mwah. Ciao.